What's up guys, this is LJ Galang and for today's video, mag-share ako sa inyo ng tips kung paano yung best way to compute your fuel consumption. So magpapagas muna tayo guys. Ako nalimutan ko yung Petron Value Card. Sayang. Ay. Pa-full tank tayo. Boss, full tank, Blaze. Full tank, Blaze. Yan, okay na yan. Ilang liters yun? Ilang kilometers tinakbo ko? 237 kilometers divided by 8 liters. 29.6. Ang lakas sa gas, grabe. Reset natin. Okay, let's go guys. So itong tuturo ko sa inyo guys, I think this is the most accurate method of computing your gas consumption. And yes, karamihan sa mga bagong motor ngayon ay meron na rin indicator ng kilometers per liter, no? Pero hindi lahat ng motor ganun. And mas maganda rin na makompute mo ng sarili mo yung gas consumption ng motor mo. So magbibigay ako ng mga steps kung paano nyo makocompute ang gas consumption. So number 1, magpa-full tank. Magpa-full tank kayo guys, at tandaan nyo rin kung saan gas station kayo nagpa-full tank. Mas maganda rin na pati yung mismong gas pump na kung saan kayo kinargahan ay tandaan nyo din. Step number 2, i-reset ang trip A or trip B, ibalik nyo sa 00. Or kung walang ganito yung motor nyo, tandaan nyo kung ano yung pinakalas na odometer simula nung nagpa-full tank kayo. Kunyari 15,110. So tandaan nyo na yon. Step number 3, gamitin ang motor. Kung paano nyo ginagamit normally, gamitin nyo lang hanggang sa maubos yung gasolina or makalahati man lang, or at least mga 1/4. Step number 4, magpa-full tank ulit. Hanggat maaari, kung kaya, doon kayo bumalik sa gas station kung saan kayo nagpa-full tank noon. At hanggat maaari din, doon kayo sa mismong gas pump kung saan din kayo nagpa-full tank noon. And that is because iba-iba yung calibration din guys ng mga gas station at pati ng mga fuel pump nila. So mas maganda kung doon kayo mismo sa kung saan kayo nagpa-full tank, para at least kahit pa paano mataas yung chances na parehas lang yung gasolinang ikaharga niya sa'yo, yung dami. So the next step guys, kapag full tank na kayo, tignan nyo kung ilang liters yung naikarga sa motor ninyo ngayon. Makikita nyo yan doon sa gas pump, diba? Nasa baba nung presyo. Yun, nandun ko ilang liters yung naikarga ngayon sa motor ninyo ng isang full tank ulit. And then tignan nyo kung ilan yung tinakbo nyo simula nung huli kayong nagpa-full tank. Kung halimbawa wala kayong trip A, trip B, kaya ako nasabi na tandaan nyo yung odometer reading nyo nung nakaraang full tank para ma-compare nyo siya ngayon. Ngayon kunyari meron naman kayong trip A o trip B sa motor nyo, tignan nyo lang dyan kung ilan yung eksaktong tinakbo ninyo simula nung huling full tank. Kaya na-mention ko din na dapat siniro-zero nyo to nung nakaraang pag full tank nyo. Tapos nun guys, i-divide nyo lang yung tinakbo nyong kilometers versus sa kung ilang liters yung kinarga nyong gasolina. And then kung ano mang answer ang lumabas dun, yun na yun. Yun na yung accurate na gas consumption ng motor ninyo. So ganoon na siya kasimple guys. To recap, magpa full tank muna kayo, and then i-0-0 nyo yung trip A or trip B, or tandaan nyo yung odometer ninyo. Tapos noon gamitin nyo siya. Kapag bumaba na ng 1/2 o 1/4, balik kayo dun mismo sa gas station
pati doon mismo sa fuel pump na kung saan kayo nagpakarga. And then magpa-full tank ulit. Tapos noon, i-divide nyo lang yung total na tinakbo ninyo versus sa kung ilang litro yung kinarga sa inyo ngayon. And yun na yun. Yun ay accurate guys na gas consumption ninyo. So kagaya na sa akin, halimbawa, ipa-flash ko na lang dito sa screen yung computation nung pagpagas ko kanina. Since kasi lagi ko na rin yung ginagawa ngayon, no, na every time nagpa-full tank ako, sinisiro-zero ko yung trip A, tapos kino-compute ko siya sa next ko na full tank. And I can guarantee guys na this is more accurate, 100% accurate, kesa doon sa tansyahan method na kung ilang araw tumatagal yung isang full tank. So ayun, sana nakatulong, no? And try nyo siya guys, sa susunod yung pagpakarga, magpa full tank na lang din talaga kayo para at least makompute nyo ng accurate kung ano ba talaga yung konsumo ng motor nyo. And hindi lang siya sa motor pwedeng gawin, no? So kung meron din kayo mga kotse, sasakyan, pwede nyo rin gawin tong method na to para ma-estimate, ma-compute yung gas consumption ng kotse. So yun lang guys. Thank you for watching and I hope you like and subscribe. Maraming salamat again sa suporta sa aking channel. And I will try to continue to make contents, informative contents kagaya nito. So yun. Thank you so much guys. Ride safe sa inyo mga ma'am sir. God bless you all and bye bye.